Ngayon ay magluluto tayo ng shimli mushroom with wombok. Kalahati lang yung wombok natin kasi ako lang naman ang kakain. So, let's cook! So, lilinisan lang natin itong mushroom. Alisin natin yung ugat. Ito, kakat lang natin itong buong ugat niya. Tapos alisin natin yung mga luma. Ibinabad ko pala ito kanina ng asin mga 10 minutes. Ang kakailanganin natin sa pagluluto: onion, ginger, garlic, cornstarch. Lalagyan natin ito ng konting tubig. And then soy sauce at konting asin. Then oil for cooking. Mabilis lang ito, stir fry lang kasi gutom na ako. Busy ako kanina at biglang nagutom, kaya yun, kung anong nasa fridge yun na ang lulutuin. Mamaya pa ako pupunta sa palengke.
ganun lang, easy breezy. Yan. Konting dekorasyon. That's it.